bayabas. Bangus, bayabas, pechay, sibuyas, kamote, talbos. Ang daming yes. Okay. Babalatan, hiwain sa apat. Ito na siya. Sunod natin ang bangus. Isang kilo ng bangus. Okay, isasabay na natin sa bangus yung ating kamote. Ito, para pampatinam at pampatamis yun ng lasa. So, once na paano luto yung dahon, sunod natin ang pechay. Okay, so welcome sa Momma's Kitchen Grabby. Matatapos na yung iluluto kong sinigang sa bayabas na bangus. So, kailangan lang natin sibuyas, bayabas, tapos lalagyan lang natin siya ng dahon ng kamote at saka ng pechay. Pampalasa, patis. Patis lang ang alat natin. Yung bayabas, yun lang ang matagal talaga na lutuin. Kailangan mo siyang lutuin mabuti para lumasa sa sabaw yung ating bayabas. Minsan, 1 oras ang pagpapakulo. 45 to 1 hour. Yan ang pagpapakulo usually ng depende sa dami ng bayabas. Mas lumasa yung bayabas, mas maganda para masabi mo sinigang sa bayabas. Since paluto na, yan, halos luto na yung ating talbos ng kamote, lagay na yung pechay. Yan. Tapos, pwedeng tikman mo yung sabaw kung tama na sa'yo yung alat. Tsaka mo dagdagan ng either asin or patis. Ayan. Matagal nating pinakuluan yung bayabas kaya naaamoy na siya at saka lumalasa siya sa sabaw. Kailangan tamang dami lang din ng alat para umibabaw yung lasa ng bayabas. Ngayon, pag ang bayabas hindi masyadong lumalasa, pwede nyo siyang pitpitin sa sabaw para makuha nyo mabuti yung lasa ng katas ng bayabas. Yung iba, sinasala nila. Tinatanggal nila, dinidrain mabuti bago iluto. So ako, hindi ko na siya tinatanggal. Hinahayaan ko siyang nakapailalim sa sabaw.